What's up mga paps? Ma-testing kita sa bongsang beauty product. Olay Regenerist. Record. Okay. Olay Regenerist. Taon ta kong makabulig sa mga tsura naman ni Mrs. So, this is the first night na gamito namon. Let's see kung may kinalain yung man yung matabo sa mga tsura naman. So again, matistingan naman ang Regenerist Miracle Boost. See? Ara. Okay. Tapos may isa pa ni siya. Ano ka dito? Hindi itong isa ka. Okay. Tag ang Olay Regenerist Advanced Anti-Aging Moisturizer. Okay. Gawain yung tsura ko. I know, gwapo ko. Really, nigga? Pero, gusto ko lang mag-look younger. Tapos, kinala niya giniya kay Kabla. Naluoy man ko siya. So, she needs this. Okay. This is the amuning first night namon. So, testingan ta. Okay? Okay, ginasugid niya mo ni Kuno ang secret. Properly, sama lang secret ko. Eskinol Masters. Sikreto ng mga gwapo. Pangga ang abutang sang ano. Here we go. Ayun, lagi na balhas ka na yan. Kasi po ako sa ano. Kabudlay. Kay... Ito mabilis. Sa camera kung kita ang tsura ko. Ba't kuya ang tsura mo? Kuntahon mo. Dapat sa mga crossfit ko. Balaan ko na na. Balaan ko na na. Sa punta na Ikaw na batang? tungkol sa ano lahat. Tangko na lang tingkol lang nasa kirahat ko. Ito awat naman. Wala ka update sa mata mo na yun. Wala. Pinalang liog ah. Hindi na ya muna ya. Uyang nga. Okay, tapos na ang ano nga ito ka? Ang Chubay Etchos Eklabu. Miracle Boost. Okay, Miracle Boost. Area moisturizer niya. Okay. Rabong kasi lang bagat. Ang purpose ang moisturizer para magano mo mag-moisturize. Medyo mahapdos no, batsagan mo na ganito dugay pala, no? Nagahugot-hugot ng tsura mo pala, no? Ano to? That is hugot-hugot. Ano mo yan? Batsagan. Kasag update ang sa'yo. Okay, again, ambal nila twice a day ni ambal sa box twice a day mo isa sa gabi kag isa sa aga. Pero amon syempre kay cheap kami. May effect na yun. Once lang yan amon brown sa gabi lang para tigpit. Anyway, isa You still have the effects. style mo lang na sang ano para magsako gamit mo. Pero balanta magyapon naman na gani nga eksperimentuhan ta. Para kay kung mag-epekto bisan once lang namon gamiton, at least balaan nyo na.
super effective.